Good morning guys! Ayan, so itutur ko kayo dito sa aming mini farm and first of all dito sa aming kubo. Ito yung aming room, yan. Up and down. So ayan guys, sliding window type. And then, so labas po tayo. Ito po yung aming pinakasala. So ayan guys. Aming sala and may divider. So dito nakatira yung aking little bro. Ayan, so medyo wala pa siyang kagamitan. So ayan guys. Meron po kaming back door dito sa aming kubo. Ayan. So ito po yung view outside. So napakaaliwalas, 'di ba guys? So super nakaka-relaxing view dito sa probinsya. So ayan, so labas tayo. Ayan, labas tayo mga kapatid. Ayan, so ito yung ating view. Paglabas po ng kubo, ayan. So ito yung aming tanawin. So ito yung aming chicken coop. And may open kubo. Tapos ito yung pinakaharap ng kubo with the terrace. Ayan guys. So ayan guys. So later ay install sila ng aming bamboo blind. Ayan, they are installing now our bamboo blinds. Super ang ganda ng kanilang product. So I will write in the description below kung saan po sila pwedeng makontak. At saka super matibay po ang kanilang blinds na ito. So ayan po. So ayan, pinalagyan namin dito sa side na to. And then sa likod kasi ito yung super natatamaan siya ng araw. At napakainit po itong side na to. So we decided to put blinds po na talagang bagay po dito sa aming kubo. So if you're interested, pwede kayong magpagawa and check our description box below. So ayan guys, tuloy pa rin tayo sa ating mini tour po dito sa ating mini farm. So punta tayo sa ating manukan. Ayan po ang ating manukan. Ito po yung aming chicken coop. Kung napanood po niyo yung ating vlog kung paano ito nabuo. So ayan po yung aming mga native chickens. So may mga itlog na din sila. Ito yung aming mga free range chickens na mag-aantay pa tayo ng less than 4 months para po sila ay mangitlog. So ayan. Ito guys, yung aming open kubo. So ayan, pagpapasyal kayo dito sa aming farm, ito, pwede kayong tumambay as in, super nakaka-relax. So ito guys, yung ibang mga nakakulong dito sa farm. So, back to you, Jason. Lahi, ano bang manok to? Ewan ko kung anong lahi to. Ayan. Mga panabong natin, mga katropa. Natututo na tayo magsabong. Ito, ano bang lahi to? Lemon ga to. Baka gusto niyang bumili. Ito pa isa. Ito ang pinakamalupit mga katropa. Ang tambang niya, tali ng kambing. Wala kami may tali. Tapos yung mga kambing natin, yan, nandiyan dyan. Mga kambing natin. Tapos yun ang ating tulugan. Tapos meron pa dito tayong mga manok din. Ito. Ayan. Putlain ng isang manok to. Tapos yung mga kambing natin nando doon. Ayan. Tapos ito yung mga manok natin pa-itlogin. Malalaki na siya.
Yan, balik ulit tayo sa ating mga free range chicken. So, nakakatuwa sila. So, mag-aantay pa tayo ng less than 4 months para sila ay mangitlog. Super malaki na yung mga gastos nila kasi sa patuka. So, ayan. So, medyo nakaka-amaze silang tignan pag masdan, guys, 'di ba? So, hindi pala ganun kadali ang mag-chicken farming kasi medyo magastos talaga. So, ito yung mga native chickens nga namin. So, ayan. Ito yung view nila sa malapitan. So, ito yung may mga babae ito. And then the rest, yung yun may color black. Ito yung male chicken. So, ayan guys. Super nakakatuwa silang pagmasdan na. Medyo matakaw na sila sa pagkain. So, ayan, hindi biro po ang mag-chicken farming pero tiyaga lang at ayan guys, dumako naman tayo sa ating mga kambing. Ayan. So, ayan, medyo tulog pa. Medyo inaantok sila this time. So, ayan, nakakatuwa silang pagmasdan. Ito medyo kapoy. And then, meron kaming barako. Ibang lahi ito, guys. So, last week, may inahin kami na ng anak. So, ito yung mga chikiting nila. Ayun, nasa ilalim. Ito po ang babae at saka lalaki. So, ayan. Bilisan yung lumaki, ha. So, ayan. Nakakatawa silang tingnan. And then, ayan po. Ito po yung aming alikod po ng aming chicken coop. So, ayan, guys. Ito yung aming mini farm. So, sana po ay nagustuhan yung aming mini tour for today. So, ayan guys. Ayan. Ang aming mga manok na akala mo ay lagi silang patutukain pag may lumalapit sa kanila. So, dito na po nagtatapos ang ating mini tour dito sa ating little mini farm po. Sana ay please subscribe, notification bell po para updated po kayo sa lahat ng aming video. Thank you and God bless.